So yun po, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. At today's vlog nga pala guys is i-share ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa mga tain ng ating mga kambing. So yun po, marami po kasing nakakaalam na nito na ang tae po ng kambing ay pwede po nating pataba sa ating mga halaman. At yun naman po ay ating ginagawa. Lilinisin natin yung ating mga kulungan at syempre yung tae po nila ay ilalagay po natin sa ating mga pananim. Bukod sa nakatipid ka na sa pagbibili mo ng abono is nakakatulong pa ito sa mga halaman mo. Kaya guys, dapat mo itong malaman. So alam ko naman guys, ulitin ko ulit, marami na po nitong nakakaalam guys pagdating sa tae ng kambing. So yun guys, again, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking video. At guys, thank you nga pala guys kasi kagagawa ko lang ng 200 subscribers kahapon ba yun o ng isang araw. Kagagawa ko lang po ng video about sa pagpapasalamat ko sa 200 subscribers. At guys, maaabot na po natin ang 300 subscribers baka ngayong araw na to or baka bukas maaabot na po natin dahil po yun sa mga sumusuporta at sa mga naniniwala po sa ating video. So ulit guys, maraming salamat sa inyo guys. At bago tayo magpatuloy nga pala guys, gusto ko lang din sagutin yung isang comment ng ating isang subscribers na ito. Papakita ko sa inyo si Jericho Jamaica ba ang pangalan niyan. Ayan, nakikita niyo sa aking video na yan. Yan, may comment kasi siya guys about sa kambing niya daw na binili, na bakit daw kakabili pa lang niya ng kambing may gatas na. So guys, tropa, ang kambing mo siguro nabili is baka nawalay or bagong walay lang yung, or baka ang gulo. So ito guys, take 2. So yun guys, tropa, baka sakali yung kambing mo kasi nabili is winalay na yung anak. So ibig kong sabihin guys, binili mo yung kambing mo na yan, may anak pa yan. At yun ang posibilidad kung bakit may gatas ang kambing mo or may gatas yung dede ng kambing mo, dahil nga po mayroon pa po yung pinapasuso. Kaya lang po iwinalay na nga po sa kadahilanan nga pong binili mo. Yun po yung nakikita kong reason, kasi ang reason po talaga kung bakit po nagkakaroon ng gatas ang ating kambing is malapit na pong manganak. Kasi 5 months po yun guys, kung manganganak po ang ating kambing simula po nung sinampahan is 5 months po pwede na pong manganganak na po ang ating kambing. Sa 4 months po pala ng pagbubuntis ng kambing natin is makikitaan mo na siya ng sign. Makikita mo po sa dede ng kambing natin na lumalaki na po siya. Yun, doon mo po siya pagbabasihan na buntis na po ang iyong kambing. At guys, kung ang kambing mo naman sinabi nilang may sampa na guys, or nasampahan na yung kambing mo. Halimbawa, nasampahan siya ngayong araw. Pagbilang ka ng 25 days or isang buwan, pag hindi na nagpasampa ulit ang kambing mo guys, may posibilidad na buntis na po ang kambing mo. Kaya guys, tropa Jamaica, Jericho, yung kambing mo ay wala namang problema kung lumalabas yung gatas ng kambing mo. Baka siguro nga talaga buntis or hindi siya buntis guys, baka nasampahan lang. At saka yung pagkakaroon ng gatas ng kambing mo is ari lang yun sa dalawa, pwedeng manganganak na yung kambing mo at pwede rin naman na kawawalay pa lang nung anak niya. Yun lang yun, kumbaga may pinapasuso pa yung kambing mo is nabili mo na. Yun lang yun guys. Sana nakatulong sa'yo itong video na to guys, Jericho. Sana nakatulong sa'yo ito na kahit medyo magulo yung paliwanag ko, intindihin mo na lang. So yun, balik tayo sa ating topic pagdating sa ating ginagawa sa mga tae ng kambing. Gagawin nating pataba. So guys, samahan nyo muna akong maglinis ng ating kulungan ng kambing.
So yun guys, tapos na tayong maglinis ng ating kulungan ng kambing. At sa nakikita nyo naman pinagpapawisan pa tayo guys sa paglilinis ng ating kulungan ng kambing. At nailagay ko na rin pala guys yung tayo ng kambing sa ating mga saging. Kasi para pataba na rin sa ating mga saging. Alam niyo naman guys na paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na ang saging ay malaking tulong sa ating mga kambing. At yun ang marami akong tanim dito guys, saging. Nakita nyo yung mga saging natin dyan. Pasadya ko yan na tanim guys. Lahat na makikita nyo saging dyan. Hanggang dun. Hanggang dito sa aking mga kulungan. Hanggang dun sa may bahay. Yan. Tanim natin yan na saging. Ito pa. Yan. Alam naman kasi natin guys na ang saging ay malaking tulong sa ating kambing, lalo na kung tag-ulan. At lalo na kung wala kang ipapakain sa kanila. So yun, dahil nga ulit balik tayo sa topic natin, dahil tapos na akong pakawalis ng ating kulungan, tapos na akong maglinis at nakikita nyo naman, pinagpapawisan ako. So ito, papakita ko sa inyo kung saan natin nilagay yung mga tayo ng kambing. So yun guys, ito, kita nyo matataba. Yan guys, kung nakikita nyo, yan, dyan natin sila itinambak guys. Yung tayo ng kambing natin, dyan natin sila itinambak kasi nga pati doon, yan, tinambakan natin yan, tapos may bunga pa yung saging natin. So yan guys, kung nakikita nyo, tinambakan na natin siya. Ito na siya, yan, diba, dyan natin nilalagay yung ating mga tae ng kambing. Malaking tulong sa kambing natin ang abono guys, ang tayo ng kambing. Diba guys, kapakinabang ang ating alagang kambing dahil binibigyan pa tayo ng abono. Bonus na yun sa ating mga alaga. Bali, nilagyan ko na rin tong iba na to guys. Yan. Meron na rin yan. Yan. Meron na yan. Nilagyan din natin yun. Saka dito sa taas. Marami tayong tanim na saging guys kasi nga mahirap dito ang damo. Yan, nilagyan na rin natin yan. Ito pa. Ayun. Marami yan. Ito pa guys. Yan. Hanggang dun. Nilagyan natin ng damo. Ay ng tayo ng kambing para yung sa ganun naman ay tumaba ang ating mga saging at pwede nating ipakain din sa kanila. Yun. So yun guys, dito ko natatapusin ang aking video at maraming salamat pa rin sa mga nagko-comment sa akin. Guys, lahat kayo nababasa ko mga comment nyo at sa mga hindi ko man na reply ng comment, guys, wag po kayong magtampo sa akin at guys, wag nyo po akong i-unsubscribe. Yun lang po, nababasa ko po lahat yun at maraming salamat pa rin sa inyo. At sa mga nanonood ng video ko na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Pagod ako. So ulit guys, maraming salamat ulit sa inyo dahil malapit na po tayong mag 300 subscribers. At yun guys, hilig mo man ang pagkakambing at hindi, sana panoorin mo pa rin ang aking video bilang suporta na rin po sa akin. At yan lang po. Yun, abang-abang ulit tayo sa ating abang-abangan nyo ulit yung aking mga video na gagawin. So ulit, maraming salamat sa inyo at God bless. Ingat kayo palagi. Bye bye.